promote ng inyong business. Ay, sa alam mo din ba? Ang mga kumakabit ng internet covered namin is nilalabak dyan po. So, meron tayo dyan mga towers. Tapos mga fiber line. O yun, mga pakabit na dyan, yung mga cover area. Tapos pakabit dyan ng internet. Magkano nga sir yung monthly nito? 129. 299 sabi ni sir. Papakabit dyan. Na sir, pre-installation na. Pre-installation na ba yan? Kapag selected areas, pre-installation tayo. See, for example, Minalabak, nag-opening, pre-installation tayo sa Minalabak. Sa may bandang Tarosana, Mataro, tapos Del Carmen. So, lahat yan naka-pre-installation. Pala. Ay, maraming salamat kay Boss Sam. Boss na to eh. Kasi siya may sarili eh. Yan. Thank you. Thank you for watching. Yan ang ating content ngayon. Paano mag-troubleshoot nang hindi nahahanap kanina. Ay, pagod na ako sa poste. Siguro 3 beses ako baba, taas. Hindi ko makita, sabi ko. Nandito lang pala. Sabi Sa kasi, main. nung tao ko, dyan nga sa dulo, connectan nga na may dugtungan. Sabi ko, saan sa dulo? Ipununto namin. Pagpunta namin, Oo. sigurado ka ito ba yung dugtungan ng isang bahay? Sabi niya, kamot sa ulo. Ay, hindi. Sabi ko, Kastila, kamot 3 bahay lang in-install niyo, hindi niyo alam yung mga dugtungan. Sabi ko ba naman, pagod tayo ka. Tapos nandito lang pala. At